sir. Good morning, Bicolandia. Yung ilog, guys. Ganda. Bitokang Manok Gaming. Guys, oh, ganda oh. Ito ang favorite place ko guys dito sa lugar na to. Napakaganda dito guys. Sa Kabasanan Gaming, San Fernando. Yan. Yan guys, makikita nyo sa ating vlog. Paganda dito guys sa lugar na to. Nabi na to, shortcut to guys papunta Pasakaw, Balogo. Pero hindi pa ako nakadaan dito guys sa lugar na to. Yan, tara akyat. Bibila tayo. Guys, oh. Da. Dito sa tok-tok. Ayan o, napit na tayo sa bahay ng Marangi, San Fernando. May ibon o, ang kulay. Tidak keparkada. Ay, salamat po. Ayan guys, nandito tayo sa Barangay Marangi, San Fernando. Yan, napakaganda dito guys. Makikita nyo, napaka-fresh ng mga puno. Ayan, walang pollution. Sarap mag-school dito eh. Sa lugar na to guys. Ayan, dito sa San Fernando sa Bicol. Ayan guys, oh, napakaganda. Ayan, stop over muna kami sa may tindahan kasi di-deliver kami ng sampalok dito guys sa lugar na to. May mga suki kami dito eh sa lugar na to. Ayan guys, oh, nakikita nyo. Ayan guys, pabalik na tayo. Naman tayo sa isang barangay magde-deliver guys. Sa barangay Dako lang Tubig naman tayo. Basta tayo dito sa Marangi. Ayan, di tayo nakakuha ng saging. Wala na daw stocks eh, hilaw pa. Wala pang hinog. Guys, so may nagsisimi, pinapaganda na dito guys sa lugar na to. Ayan, ang project ng local government of San Fernando. Ayan guys, nakahanap pa tayo ibang isang tindahan.
Tanggal ng lamok. Yan, shoutout sa mga nagtatrabaho sa kalsada, sa bundok. Mapresko din yung magtrabaho. Hindi mainit. Kahit hinay-hinay lang. Kami yung bahay ng foreigner guys. Wala yung foreigner dyan umuwi sa Europe. Yan guys. Ito, maganda rin dito guys sa lugar na to. Sementado na lahat. Ganda lang. Ayan. Pasok song. Mga tropa natin di sa bundok. Napakasaya mag-deliver dito. Mapresko. Hindi mainit. Kurbada dito guys. Kasama natin sa vlog natin. Ngayon, Zigzag Road. Ganda na nito. Ito yung sa vlog natin guys. Yan, galagay na init. Ispalto. Ganda na dito. Ito may mga lakas na tubig dito guys sa lugar na to. Lakas ng tubig oh. Woo! Tayo ay kabayan. Ikaw ba? Ikaw ba? Iba. Sige, susunod na lang. Ayo. Napaka-presko. Kala dito, napakaganda dito guys oh. Ayun, tingnan tayo yung bundok. Oh, ganda oh. Tingnan ko lang. Yan. Pababa eh. Palusong. Nakakuha na. Teka natin sa ano? Tukad kaya dyan. Tayo magputo lang ba ating preno? Yes guys, ito tayo. Nandito. Ayan guys. Ayan tayo. Pabalik. Napakaganda ng ano dito. Sa lugar na to guys. Ayan o. Sa bundok guys dito, pag ano ka dito magtanim ka dito sa bundok. So, masipag ka magtanim dito. Kakapera ka dito sa bundok. Sa masipag ka na magtanim. Yan. Dito. Kasi itong Bicol, mga ano dito, mga nyog. Mga pangunahing ano dito guys. Mga nyog ang mga pangunahing na produkto dito sa kopra dito sa Bicol. Kaya yan sa mga ano natin guys,
gustong tumira dito sa Bicol, napakaganda dito. Mga gustong tumira. Dito tayo sa mini zigzag road. Bitukang Manok. Yeah, ganda oh. Napakasolid dito guys. Parang umakyat ka na sa ano dito eh. Sa Baguio. Ayan guys oh. Bihira lang tayo makapunta dito eh. Sa lugar na to. Dito na tayo sa Dakulang Tubig. Yan. Tayo sa sa Sitio Akli. Tapos nandito guys yung yung may farm dito eh. Sa lugar na to. Ayun oh. May farm dito guys. Sa lugar na to. May mga manok. Yan. Ito, maganda tubig. Ayan guys, yung tulay dito eh. Yung bundok na guys dito ah. Patasong. Yan. Ito. Peace. Hey! Tayo tayo kakilala dito eh. Tayo sa lilim. Orang gusto ko. Nagdasun? You know. Napakaganda rin dito guys sa lugar na to. Sana tayo sitio na buungan na guys. Ganda rin dito guys na ang kalsada. Pababa na tayo pababa na tayo kanina palusong. Ayan ay pababa na. Iyon o. Nagsampari naman unahan ko. Yan, sitio na buungan guys. Ayan. Ayan dito guys, may mga ano dito, may mga ilog-ilog dito, mga maliit, mga sapa-sapa guys. Sa lugar na to. Pwede kang maligo sa lugar na to guys. Ada kay Lola. Hello po. Yeah. Hello. Yan si Lola, hindi mo. Palong bay.